Hey guys! Ayan, it's nice to be back. It's Paulo Ramirez again. So yes, for today's video, ayan, since I posted on my past videos na I have already accepted income in YouTube, I celebrate those things happens in my life once in a lifetime, diba? Kailangan natin i-celebrate yon. So I tend to handa with friends, family, mga actually marami akong trinit, pero sa mga hindi trinit, sorry everyone, ayun, babawi ako soon if malaki-laki na. But anyways guys, and thank you for supporting me. It's just a small step na kailangan nating i-celebrate. Yun pa yun? Oo, ganon. So this is something na masaya and memorable kasi one of my achievement in life. So there you have it. Because this video is some gift time and celebration. And marami rin akong mga trinity pero di ko na video kasi naging busy rin, no? Nahihiya ako. But anyways, thank you for supporting me. Ayan. Watch out this video guys. There you have it. Hey guys, we are here at Blue Platter mga kaibigan. Kasama po natin po ang mga friends po natin. Si Janelle,
Chanel at si Mika, si Kuya Noel po. Ayan, shout out po kay Marinela Ponce po. Nakasalukuyan po ngayong na-stroke po mga kaibigan. Tulog po siya mga kaibigan. Ayan. So today's video po, andito po kami para mag-celebrate naman po sa ating mga subscribers. Ayan, hindi po sila nag-make mga kaibigan po ang mga kasama ko dito. Kasi sila po ay mga tutube, garapat, kasi sila po yung mga yun. Ayan, shout out nga pala po ang ating Janir. Andiyan rin po si Mika at si Kuya Noel po guys. Ayan. Ito po ay connection po, ay connection po sa ating celebration. So, mga kaibigan, see you there. Ano see you there? Kuwan pa lang. Yeah, magbabalik po tayo mga kaibigan. Pa-English pa tayo mga kaibigan. Bye-bye!